Update ko na lang kayo guys. Mamaya, papatayin ko muna. Baka malubat ang cellphone. So guys, update. Papasok na kami ng Quezon. Nakakakao-tayo tayo din. Samahan nyo kami sa aming tricycle lang ang gamit. Road to forever. Balik probinsya. So guys, pahinga muna kami. Masyado nang mainit yung makina ng aking motor. Papalamigin muna bago biyahe ulit. Dito na kami sa Sariaya. Ayan. Punong-puno kasi ng karga kaya pagod ang makina. Update ko na lang kayo guys kung anong mangyayari, kung kakayanin ba Honda Supremo 150 hanggang Bicol. Hello guys, update lang. Dito kami sa Binunan. Dito kami dumaan sa Cyber Zone. Kaya nang hindi kami makakaon dun sa Old Zigzag. Oras ngayon ay 1:40 na. Nandito pa lang kami sa Timunan. Mabagal kasi ang takbo namin. Parkado. Ayan, iyak si Supremo, segunda lang. Ahon na lahat dito. Ayun, primera na. Hindi na kaya ng segunda. Utay-utayin ko na lang. Grabe kasi ang karga. Kaya dahan-dahan lang, baka bumigay ang makina. Baka bumigay si Supremo. Ito na lang naman ang mahirap na dadaanan. At lumampas dito ayos na. Dito magpapahinga muna. Hirap na ang motor. Ahon kasi. Pahinga muna tayo, hindi kakayanin yan dyan. Ang sama na ng andar, bawa ka muna. Pataas pa? Oo, puro yan pataas. Ang haba niya. Paanin muna natin. Palalamigin. Ano yung sinili? Pag lumamig yan, kaya na yan, bawa muna. Yan, dito guys, nandito kami ngayon sa tabi. Puro ahon na kasi, kaya pahinga muna. Pahinga na kayo, alis na tayo. Alis na ulit kami guys. Alis na kami guys. Update na lang ako mamaya. Ngayon, update. Banti na ulit kami. Magpasabak na sa ahon. Sana kayanin. Game, dasig-dasig ka sa unahan. Natikwas. Yan, pinadasig ko ang kasama ko sa unahan kasi natikwas. Naangat yung unahang gulong. Okay, laban lang. Try mo para makarating tayo ng Bicol. Tayo-tayo lang. Ayan o, ganda ng view. Dahan-dahan lang din palutong. Kargado. Ayan guys. Malapit na mga subscribe. May batag na rito. Ayun. Ayun. Success. Nakasurvive si Supremo sa zigzag. Nakuha sa tiyaga.
Ayan guys, ito na kami sa ano, Simaka. Ayan ang dagat oh. Ayun. Baka na, baka. Pagdating niya sa unahan, bibigyan na ng galit. Papakainin ko yung anak ko. Gutom na. Amoy na amoy na si amoy ng probinsya. Woo! Kahit malayang biyahe ah. Okay lang. Makalaman sa sariling hangin. Ayan. Simoy ng galing sa dalampasigan. Ayan o. Malamig na. Malipot ang panahon, ayos ng dalaga no. Try mama namin yun ha. Tatry niya na sulat yan. Ayan, pahinga ulit si Supremo. Ayan o. Pagpahinga ulit, kakain muna kami. Dito sa Simaka. Ganda ng view. Punong-puno ang namin, karga, kaya mabagal. Alas 4 na, nasa Simaka pa lang kami. So, update lang po. Nag-check-in muna kami sa isang hotel sa Mumurahin. Kasi gabi na. Inabot na kami ng dilim dito sa sa Lopez, Quezon. Pahinga muna kami. Baka mamayang madaling araw tuloy ulit kami sa biyahe. Pagod na rin kasi ako at saka madilim na yung kalsada. Yung tricycle. Ayan. Pahinga muna si Supremo. Pahinga muna siya. Ayan o. Buti naman at
Hindi kami tinirik nito, nakikisama. Second hand ko lang kasi nabili to eh. Ngayon ko lang nasubukan sa long drive. Pero hindi pa rin ano kasi hindi pa rin kami nakakarating ng Naga sa Bicol. Titingnan natin kung kakayanin niya. Tingnan natin ang tatag ni Supremo. Honda Supremo 150. Ayan ang mga pangarga ko. Ayan, dami. Punong-puno yan. Ayan, meron pang kalamansi. Para pagdating doon may ang tanim ako. Ayan, hanggang bubong. Punong-puno. Ayan. Ayan, dito kami magpapahinga. Sige guys, update ko na lang ulit kayo. Bukas tuloy ulit sa biyahe. Salamat sa pagsubaybay sa aking biyahe. Update ko na lang po kayo ngayon. Hello, good morning. Ito tayo ngayon sa Lucas, Quezon. Update. Anong oras na? Alas 6. Umalis kami dun sa tinulugan namin na hotel, 4:30. Pero hindi rin kami nakatuloy. Dahil lang kapal ng fog, hindi makita ang kalsada. Nagpahinga muna kami sa gasolinahan. Ito, alas 6 na ulit nakabiyahe. Pero ang kapal pa rin ng fog. Kanina hindi ko halos makita ang kahit yung guhit na ano, yung pintura ng kalsada. Ngayon okay na, kahit makapalampag. Liwanag na, kaya tuloy na ang biyahe. Ginaw. Sobrang ginaw. Good morning, good morning. Tingnan nyo guys. Alas 7 na, ang kapal pa rin ang fog. Ayan o. Parang nasa Baguio. Ahon na naman. Dahan-dahan lang. Parang ano, parang packet sa Baguio. Grabe ang kapal talaga oh. Alas 7 na, grabe ang dilim pa rin oh.